Ito hamon hasta marinig ay nasayang nagisisikati at nagsasayaw hinibida na pirmi labi na kung nakisi-kisi ang hermano anaunan kindadara habog nga ni kapitana nag-ipausaan mga bisita ang kadabog at iragala kita napurot ang baris kapusan na at kulitis papunta at kalat tiruga upay-upayan ang postura at na halataw kita napurot ang baris kapusan na at kulitis papunta at kalat tiruga upay-upayan ang postura. Salamat, Ma'am Nympha Dawson and Fiscal Cornelio Umer.